tuwira or tubero. Okay? Either one doon. Bahala na kayo mumintindi. Ngayon ay magpapalit ako ng water filter ng aking drinking water dahil due na. Yun. Kailangan ko ng palitan. So, magpalitan na ng water filter. So, ngayon ay kailangan ko munang i-drain yung natitirang tubig doon sa tangke para naman hindi rito mag-flood or flooded. Okay? So, i-drain na natin. So, una, kailangan i-close ko itong water bulb bago ko tanggalin itong water filter. Dahil kung hindi ko isasara yung water bulb, magpa-flood dito. Okay? So, yan, nakasara na siya, guys. Uumpisahan ko ng tanggalin itong mga water filter. At una sa lahat, okay? So, itong kulay red pala, itong dalawang kulay red, every 6 months ito pinapalitan. Ito namang kulay green, once a year pinapalitan. Ngayon, sabay ko na silang papalitan dahil naka 1 year na itong may green at naka 6 months na rin itong may kulay red. Okay? So ngayon, palitan na natin, guys. Kailangan maglagay tayo ng palanggana rito kasi hindi natin maiiwasan na may kunting tutulo. Okay. So ngayon, tanggalin na natin. Ayun. So, yan, natanggal na, guys. Natanggal ko na yung mga lumang water filter. So, buksan ko naman na itong bago, mga bago. So, ito ay ang bagong water filter. Yan, ang Brita. Yan. Ito, dalawa. So, itong una, ito yung once a year. Okay? Yan, yung kulay berde. Okay, lagay ko dyan. Baka ma-confuse ako. Okay. Ito naman, yung dalawa na kulay pula na pinakita ko sa inyo, gaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Ito. Yan. Ito naman yung pula na dalawa. Yan. Para doon sa magkabilahang side. So, ito naman yung nasa gitna na may kulay green. So, ito naman yung para dito. Yan. Okay? Pinakita ko na sa inyo kanina yung yan. Yung dalawang ito para dito. Punasan muna natin itong tumulong water bago natin ituloy para hindi ako madulas. Yan. So, ngayon ikabit na natin itong bagong water filter. I tried to find her at the altar. I tried to find her back in school. I tried to find her in a barroom, sitting on a stool. Well, maybe she's a vision, or maybe she's just a dream. Or could there really be a woman somewhere waiting just for me? What's a man gotta do just to find a little love? What's the price he's gotta pay just to find a special one? Okay, kung first time yung
magpalit or magkabit ng water filter, may mga instruction naman sa loob ng box. So, ako kasi, ilang beses na namin ginawa ito. So, alam ko na kung paano ikabit. Yan. Siyempre, naka-plastic yan kasi brand new eh. O, siyempre, tatanggalin natin. Ito, natanggal ko na lahat ang plastic nila. Sa mga kababaihan na katulad ko dyan, huwag kayong mag-alala. Kayang-kaya natin gawin ito. Kasi ganito lang naman. Ang green ay laging nasa gitna. At itong dalawang red ay nasa magkabilahang dulo. Both sides. Okay. So, tanggalin ko na itong takip niya sa ibabaw. Yan. Hindi nyo na kailangan yan. So, kabit na natin. May kunting tumulo dito, guys. So, i-dry ko muna ito. Natin. Yan. Nailak na, guys. Nakakabit na. Okay. So, tapos na yung isa. Ito naman ay ang water restrictor. Kailangan ito dahil kung hindi gagana. Dahil magpapalit tayo ng bago, ay papalitan natin yung luma, kailangan din na palitan natin ang lumang water restrictor. Naglagay ako ng palanggana kasi may tubig pa dyan na naiwan. Siyempre, ayaw nating magbaha rito. Ayun. Ayan siya, guys. Oh, ito yung luma. Okay. May kunti pang ng water. Punasan natin. Ilagay na natin ang bago. Ito naman yung bago. Ha? Yan. Yung luma, andyan na sa palanggana. Okay. Unatin lang ng konti. Para madaling ipasok. Okay. Yan. Pasok na natin yung bagong water restrictor. Ay, nawala. Nabitawan. Kita niyo yung ginagawa ko, guys. Okay. So, ito na. Push all the way. Nakakabit na yung bagong water restrictor. Tanggalin na natin ito palanggana. Okay, yan. So, ngayon naman, kukunik na natin itong water restrictor dito sa parang elbow. Ayan. Oh. Okay. Ganoon ko na. Para mas madali. Yan. Gusto kong makita nyo. Okay, yan. Nakakunik na siya. And then, ikabit na natin itong bagong filter. Okay, so yan guys. Nakakabit na. Siguraduhin ninyong nag-click. Okay? Yan. So, nakakabit na isang red. Tapos ito naman green. Yung isa na lang na red. Dito naman sa dulo. Okay?
na yung huli. Ayan. Okay guys, yan. Pag nag-click na, ibig sabihin na ilak na siya, pero i-twist nyo pa rin para sigurado na nakakabit na. Yan, pag nakikita nyo na itong kulay red. So ito guys, tapos na. Yan na yung isang red, tas green, tas red. Yan, kumpleto na. Tapos, i-open na natin ngayon yung water bulb. Okay? So, open na natin yung water bulb para mag-umpisa ng mag-run yung water. Okay? Ito yung water bulb. Itong, sabi rito, lock. Ibig sabihin yan, kailangan nakatapat yung word na lock dito sa parang button na ito. Okay? Nakikita nyo guys, yung button na ito, kung nasaan yung daliri ko, yung tinuturo ko, ito siya. Dapat magkatapat sila doon sa word na lock. Yan. So, ngayon naman guys, lalagyan natin ng date kung anong date natin siya in-install para alam natin kung kailan tayo magpapalit. Okay? So, ngayon ay September 6. Lagyan na lang natin ng 9. Ayan. Siyempre, automatic na yan. Okay? Dahil the same date nating nilagyan. Okay. Ayan. So, ito guys, September 6, 2020, ako nagpalit. So, automatic yan, na alam ko na yan. Yung tatlong yan. Okay? Na pinalitan ko ng September 6, 2020. Nabuksan ko na yung water bulb. Ngayon naman ay sisiguraduhin ko na walang leak, okay? Or tumutulong tubig. Yan. So far, wala naman. So, okay na siya. Okay, okay na siya guys. Siya nga pala, ito naman yung aking water tank. Okay? Or reverse osmosis. Ito siya. So ngayon, naririnig ko na nagre-refill na yung water papunta dito sa aking water tank or reverse osmosis. Yan. So, iyan, naikabit na, tapos na. Okay? Naikabit na natin ang bagong water filter at sinigurado naman natin na walang leak, walang tumutulong water. So ngayon, bago nyo gamitin ang drinking water ninyo, hayaan nyo muna siyang, i-run nyo muna ng at least, 1 gallon to 2 gallons of water. Kasi bago nga yung ating water filter, di ba? Siyempre yung chemicals. Yun. So, iraran ko ito. Ayan. Kunti pa lang ang tumutulo, siyempre, kasi nagre-refill pa doon sa water tank. Mamaya lalakas na rin yan. Lalakas na yung kanyang tulo. Or yung drop ng water. Yan ang aking do-it-yourself for today. Sa mga kapwang kababaihan, madali nyo itong gawin. Kung nagawa ko, kaya nyo ding gawin. Huwag nyo nang iantay pa sa inyong mga partner. Okay? At sana ay nakatulong ako sa kunting tips na naman ngayon kung paano magpalit ng water filter. So, yan muna ngayon at hanggang sa muli, magkita-kita ulit tayo. Maraming salamat.